Dear Lady Love TV. Billionaires Wanted Assassin. Tunghaya na po natin ang ikalawang bahagi. Dahan-dahang idinilat ni Roy sa mga mata. Dama niya ang pananakit ng kanyang katawan. Mahapdi na nasa pagitan ng kanyang mga hita. Masakit din ang ulo niya. Sinikap niyan tumayo pero umikot ang kanyang paningin dahilan upang mahiga siyang uli. Nadama ng isang palad niya ang hubad na katawan ng lalaki na nakatalik. Dito niya mismo balak mapunta, sa Bachelor, na si Dr. Nigel Albano. Sinikap ni Royce na maalala ang mga nangyari bago siya napad pa dito. Orion Naval Base, 5 hours ago. Suot ni Royce ang silver dress nang pumasok sa laboratorio ng Naval Base. Ito ang kauna-unahang misyon na hindi siya nakakuha ng baril mula sa cube. Naghihintay na ang lab at sa kanilang pinuno na si Aven. Bukod kay Aven at mga bodyguards nito, naroon din ang ilang agents ng Orion na nagsasagawa ng kanilang misyon. Nagde-develop sila ng makabago mga kagamitan na maaaring gamitin sa kanilang trabaho. Royce, nasisihang sa lubong ni Aven, niyakap siya nito. Itinuturing niya na itong ama. Madalang lamang niya itong makita at makausap. Subalit sapat na ang pagsigip nito sa kanya, mula sa kahirapan upang tumanaw siya ng utang na loob dito. Avin, malaking tao ito. Malapad ng katawan at malaki ang tiyan, kaya hindi niya kaganap na mayakap. I presume you have read your new assignment. Marahang tumango si Royce. I am on my way to the subject's home to do the background check. Malapad ng ngisi ang nagmula kay Avin. That's what I like about you, Royce you always have that initiative. Pero, Ania, wala akong makitang baril sa cube. Pati si Ahali ay ganoon din. Ibig sabihin ba nito ay gusto mong patayin ko ang Nigel na yon gamit ang sarili kong mga kamay? Tumawa ito. No, Royce. Not that. Ang gusto ko ay kunin mo ang loob ng Albano na yon upang ibigay niya sa iyo ang isang napakahalagang kemikal naningkit ang mga mata ni Royce. I don't understand. Her boss cleared his throat. Dr. Albano developed a neuropeptide from the cone snails. Ang balita, epektibo yun laban sa brain cancer. Kaya lang, mawawala ang memorya ng pasyente. Sa ngayon, ay may binubuo ang kanyang research team. They would improve the neuropeptide or discover a new one para hindi magkaroon ng amnesia ang mga pasyente. Gumuhit ang pag-aalangan sa mukha ni Royce. Inilibot niya ang paningin sa mga scientist, doktor sa paligid at ilang engineers. Haven, Ani Royce, sa tingin ko mas nababagay ang trabahong to sa isang marine biologist o sa isang neuroscientist na gaya niya. Hindi sa isang computer engineer na tulad ko. Umiling ang matanda. You, you have other skills. Your other skills will pick up for it, Royce. Umupo si Aven. Napag-alaman naming may naimbentong brain scanner si Doc Albano. It is more mythical than factual, but it's sort of like a mind-reading machine. At kung totoong meron nun, gusto kong magamit ang invention niya sa simulation ng IG-360. Ang simulation ng IG-360, ang isang hacking system na binuo ng mga computer engineers ng Orion sa pangunguna ni Royce. Sa tulong niyon ay kayang kaya niyang magnako ng impormasyon o di kaya iharangin ng mga papasok na impormasyon sa alinmang defense system ng iba't ibang bansa. Ang simulation din niya, ang ginamit nila kung kaya hindi makita sa radar ng alinmang bansa ang submarine ng Orion. Gusto mong malaman ko mula kay Doc Albano kung paano gamitin ang brain scanner o kung paano i-merge im ang technology nun sa simulation na ginagamit natin. Haven't added. But Aven, why don't we just kidnap him and force him to upgrade the simulation IG-360 for the Orion? And instead of defense system and satellites, they would be hacking the human mind. Bumuntong hininga si Aven. Well, I want you to earn his trust first. That would be your only assignment for now. Baka lang naman mas pagbutihin niya yung trabaho niya kung may iba pang mahalagang buhay na nakataya. Hindi lang ang kanya. Hindi na nakipagtalo pa si Royce. Tumango lamang siya sa matanda at nagpaalam. Nang malapit na siya sa labasan ng laboratory ay natigilan si Royce. Nang makita ang isa sa mga doktor, hawak nito ang isang syringe na may lamang berdeng likido. Having said you're going to need this, hindi na siya nito hinintay na makapagsalita. The doctor grabbed her hand and injected her with a liquid. Everything had been all right until Nigel took her to his car and she felt her stomach large. She vomited though. She could not remember drinking too much alcohol. Hindi naman sensitibo sa alcohol ang katawan niya. Ngunit hindi niya mapigilan ang pagsusuka. Nang muli siyang magkamalay, kakaibang sensasyon na lumulupig sa kanyang katawan. Nananabik ang kabuoan niya. Sa init na alam niyang kayang ibigay ng lalaking kasama. Royce knew it was something she never thought of doing before. But her body had been awakened sexually and she could not control it. She felt the pleasure and the pain, as well as the confusion. Here awake, nadaman ni Roy sa marahang paghaplos ng palad ni Nigel sa kanyang pisni. She turned her head to see his face. Sexual tension rushed through her once more. Mariining niyang ipinikit ang mga mata. Whatever it was that the doctor gave her to make her body this responsive, she must fight it. Hey, Anito. Ganyan ba ako kapangin at kailangan mo pa talagang pumikit para hindi mo ako makita? Hindi siya makasagot. Nararamdaman kasi ni Royce na nagiinit na naman ang katawan niya. She could not afford to lose, to refocus, again. Naramdaman niyang bumangon si Nigel mula sa pagkakahiga. Pinilit niyang imulat ang mga mata. Laking gulat niya nang sa halip na tuloy ang bumangon ay pumaibabaw ito sa kanya. Lumapat ang matigas nitong pagkalalaki sa ibabang parte ng katawan niya. Nang tumunghay siya rito ay pili itong nakangiti. Ready for round 3? Alam ni Royce na namula siya sa hiya sa pagkaparinig niyon. Sa kabila ng nadaramang pangangailangan, buong lakas niya'ng itinulak si Nigel. Lumayo ang lalaki sa kanya at nagkaroon siya ng pagkakataong tadyakan ito sa pagitan ng mga hita. Natumba ito medyo malayo sa kanya at namilipit sa ibabaw ng kama. Agad siyang bumalikwas, nakatakip ang puting kumot sa kahubdan. Pinanood niyang mamilipit sa sakit ang hubad na si Nigel. Nadama ni Royce ang pag-iinit ng mga pisngi. Tumalikod siya rito. Narinig niya ang pagbukas at pagsara ng isang pinto sa labas ng kwarto. May tao, aniya ano sa isipan. May clothes, sabi niya habang nakatalikod pa rin sa lalaki. Where are my clothes? Nigel? Lalaki ang tinig ng nasa labas. Andito ka ba? Hindi ka naglak ng pinto. Baka makapasok ang masasamang loob dito. Patuloy ang bisita sa pagsasalita. Kasunod ng boses nito ang yabag ng mga paa. Hindi naman sumasagot ang namimilipit na si Nigel. Tinungo ni Royce ang isa sa mga closets na naroon. Nagmamadali siyang naghalungkat ng mga damit. Kinuha niya ang unang dark polo na nahanggip at isinuot iyon. Saktong hinihigpitan niya ang tali ng drawstring pajama pants sa kanyang bewang, nang bumukas ang pinto matapos ang mabibilis na katok. What the? Natigilan ang lalaki. Nakapinta sa mukha nito ang pagkabigla na makita ang hubot-hubad na si Nigel at ang bihis ng si Royce. Oops! Nagkibit balikat ang bisita. Dinampot niya ang sandals niya na nasa paanan ng kama at tumakbo palabas ng kwarto, dere-derecho hanggang sa makaalis ng pad ni Nigel hindi mapigilan ng mga kasabay niya sa elevator na mapalingon sa kanya. Nagtataka marahil sa ayos niya. Mga may edad na ang mga iyon at halatang hindi nagustuhan ang nakita. Pagdating sa ground floor, tinungo ang exit ng building at pumara ng taxi. Sakalamang siya nakahinga ng maluwag. Nampasiba din na ng driver ang sasakyan. Sky Engineering. Pagkatapos magbihi sa locker room ay nagtungo si Roy sa opisina ni Aven. What was that you had injected me? She screamed at the old man. Royce kalmado nitong tugon, ni hindi ito umalis sa kinauupuan. I have been expecting you. What was it that syringe ha? Mahina na ngayon ang boses, mapanganib. Gumiti ito at nagpakawala ng buntong-hininga. It's an aphrodisiac, Royce, not harmful at all. Alam niya ang ginising ng gamot na iyon. Ang sexual na pakiramdam ng isang tao. The drug's effect was not funny either. Talaga? Tumawa ito. I'm sorry, dear. I believe Nigel would trust you more if he's owned you in some way. Hindi tumugon si Royce. You should know. Pagpapatuloy ni Aven. Women are always the most dangerous killers. Your bodies alone can use as weapons. This mission requires your skills and your body. Your beauty. You need to trap him into trusting you by... By being his war? Saglit na natigilan si Aven. No. Tumayo ito at lumapit sa kanya. By being someone he could fall in love with. Sa ganong paraan ay makukuha natin ang naimbento niyang brain scanner nang walang kahirap-hirap. Dapat siya mismo ang mabigay nun sa iyo, Royce. I don't know, Aven Naikuyom niya mga palad. Because now I just want to go back to Nigel and kill him. That would be a shame. He's just been given the National Scientist Award. Killing him would trigger a tightening of national security. A crime can always be covered up. You thought as that. No. Nagbuntong hininga si Avin. Be professional, Royce. I thought that thing to you well. But my body is not professional weapon. And I... You will use your body as a weapon if I tell you used it. Damn it. Binagsak ni Avin ang kamao sa mesa. Pag-aari ng orion yung katawan mo, Royce. Pag-aari ng kumpanyang to ang bawat hibla ng buhok mo. Pag-aari ko ang buhay mo. Inyong lahat. Kaya huwag mong isipin na may karapatan kang pangaralan ako kung paano ko utusan ang tauhan dito. Napaatras si Royce. Tama ito. Mula nang mapabilang sila sa Orion ay hindi na nila pag-aari ang sarili nila. Nagpaalam na siya. Nahinuha niyang may malaking balak si Aven. Kailangan niyang malaman ng dahilan. She was not going to use her body for a cause she did not believe in. Ikaw, sabay na bulalas ni Royce at ang kaharap niya. She pretended to be shocked. Ano ginagawa mo rito? Tanong ng lalaking kaniig niya na nagdaang gabi lamang. May special job assignment ako dito. May interview ako kay Nigel. She said as if she did not know who he was. So, you know my name. Pili yung umiti ito. May kinuhang binata mula sa drawer ng mesa nito. Hindi mo ba ako pa uupuin? Tanong niya. Inilapag muna ng lalaki ang kinuha bago siya sumagot. Ang cellphone at pouch ni Royce na dala niya. Nang magpunta siya ng club. Your dress is still at the cleaners. I'm sorry. Have a seat. You are? Royce Crizen, computer engineer from Sky Engineering. Iniabot niya dito ang folder na naglalaman ng resume niya. Marahang tumango ang kausap. Inabot ang folder at binasa ang kanyang resume. She watched as she read the file and thought about kissing his lips. Tumunog ang telepono sa table nito at sinagot iyon ni Nigel. Habang nakikipag-usap ito, nagkaroon siya ng pagkakataong pag-aralan ng opisina ng binata. Napansin niya ang madaming trophies doon. This is the first time we hired someone from Sky Engineering. Ani Nigel pagkababa ng telepono. Hindi nakapagtataka. Mahal kasi ang bayad sa engineers namin, sabi ni Royce. Is this really your office? Bahagya itong natawa. Doesn't it look like it? Doesn't look like a scientist's office. She lifted one of her eyebrows. Masyadong, you know, masyadong Spartan. Office lang to. Come, let me take you to where the action happens. Nigel held out his hand. Na she accepted. She regretted it as electric current seemed to flow through her nerve. When they touch, the hint of being a gentleman, please, Royce Doe. Kahit sinipa niya ang pagkalalaki nito, ay nagawa pa rin itong tratuhin siya na parang hindi niya ito sinaktan. Ni hindi mababasa sa mukha nito ang galit o ang mali siya dahil may namamagitan sa kanila. The thought of him being harmless put Royce at ease. Most guys she knew, both assassins like her or crew members of the Orion, were all tough. Hindi kumikilala ng mga babae ang mga yon. A lot of guys who weren't agents of the Orion would also go chasing after her while trying to put a bullet in her head. This Nigel didn't even mention the night they were together. Welcome to the Albano Neural Institute, sabi ni Nigel sa kanya pagdating nila sa laboratorio nito. Pumati sa kanilang apat na kataong naroon. Everyone, this is Royce. Pagpapakilala ni Nigel sa kanya. She's a computer engineer. Royce, this are the research member of the project. I do. We need a computer engineer. Nakataas ang kilay ng babae nagtatanong niyon. Magkasintangkad lang sila nito. I'm sure kaya naman ng research assistant ang magiging trabaho niya. Computer engineering din na undergrad si Ed. Two heads are better than one. Riz, Isang payat na lalaki na may round eyeglasses ang sumagot. Bumaling ito kay Royce at nagabot ng kamay. Hi, I'm Jones, the research manager. She accepted the handshake. Reese is our research coordinator. Tumangu si Royce sa babae. Medyo malaya ito kaya naiintindihan niya kung hindi ito nakipagkamay. Nagpakilala din si Tony at Ed, ang research associate at research assistant. Pinigyan siya ni Ed ng lab coat isinuot ni iyon ni Royce. Ipinaliwanag ni Nigel na ang layunin talaga ng research team ay makapag-develop ng neuropeptide na walang amnesia effect sa pasyente. Umaasa din silang madiskubre ang chemical na magre-restore sa nawalang memorya ng mga human participants sa naunang clinical trial. Walang nabanggit si Nigel tungkol sa brain scanner na naimbento nito at hindi na rin nagtangkang magtanong si Royce tungkol doon. Hindi niya ito dapat bigyan ng anumang dahilan para magduda. Sinikap niya na makihalubilo sa bagong teammates. Kay Jones, siya madaling napalapit dahil madaldal ito. Sabihin mo lang sa akin kung nahihirapan ka sa trabaho mo ha. Bili nito. Handa akong tumulong anytime kaya huwag kang mahiya. Napasulyap siya kay Nigel at nakitang nakatingin sa kanya kahit kausap nito si Riz. Somehow it flattered her and made her smile. Mabilis siyang nag-iwas ng tingin. Maya-maya inilapitan siya ng binata at sinabing, Isasama siya nito sa artificial habitat ng cone snails. Mukhang matatagalan pa bago siya makakuha ng kapakipakinabang na impormasyon mula rito. Kinuha niya ang cellphone na ginagamit niya sa Orion. Doon ay nabasa niya ang text message na nagsasabing may pumasok ng pera sa kanyang bank account para sa pinakahuli niyang assignment.